Yo, what's up sa inyong lahat mga kayay? So ngayong araw na ito, June 9, 2024, pupunta ako sa Arpac ng pa-Arpac ng AGC Tamauyan, Barangay Tamauyan ng Legazpi, ano. So guys, ito nga pala yung first ride ko as solo rider. Beautiful na yun. So dito na tayo guys sa Barangay Tawa. Ito guys yung way papunta sa Barangay Tamauyan. Overcourt ng Tamauyan, ano. Sa parking dito. Nauran. So, yun na nga guys, no. Andito na tayo ngayon sa Barangay Tamauyan. Okay, so bigyan ko na niya ito for beneficiary ng turnover gun certificate kay CBRCP Daraga Chapter. Barangay Tamauyan, Legazpi City. So, Thank you po. tayo ngayon sa covered court ng Barangay Tamauyan. So, sa nakikita nyo guys, meron ng mga riders na dumating. Kabilang na ako doon sa mga dumating na Alliance Riders, ano. So, nandito rin yung kanilang barangay captain, si Miss Sylvia de la Guas. Siya po yung barangay captain ng Barangay Tamauyan.
sa pag-attend ng ARPAC. Yung pang-ARPAC ng AKP 72 St. Joseph Barangay Tamauyan Chapter. So ngayon kasi guys, may pupunta pa tayo, no? Salamat nga pala sa lahat ng nag-attend ng ARPAC. Sa lahat ng mga Riders Alliance, na member ng Riders Alliance Club dito sa Albay. Salamat sa inyo, nakasabay ko kayo doon sa ARPAC sa Tamauyan, sa Barangay Tamauyan.